Desisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama The scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama Balitang makatotoanan Balitang mapagkakatiwalaan Balitang may paggagamitan Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream At TV36 news stream Kasama si Justin Di sa neto makibalita Makialam matuto at magdesisyon na tama Skip the scroll and stream At TV36 news Isang magandang tanghali po mga karehiyon at narinig niyo yung gong ay para ho yan sa mga kagaya kong Spurs fans. Ayan, abay katatapos lamang sa mga nakikibalita ho sa NBA. Ayan, alam ko maraming mahilig manood ng basketball sa inyo. Abay, panalo po ang San Antonio Spurs. Kaya naman go Spurs po. Aba, Jody Mercado, naalala ko. Jody Mercado. Guyang Jody. Panalo yung Spurs. Napanood mo ba yung laban nila kanina? Ayan. Kumusta ho kayo? Araw ho ng Martes ngayon. Nag-lunch ka na ba, karehiyon? Na ano pong Mapay kayo, megtuna kayo. Ko yung Justin Alia po. Omad ko kasi. Omad. Laging mad. Joke lang. Oo. Mama, 1 meal a day. Kala ko, pag nag 1 meal a day ka, galit ka na lagi. Di ba? Init na yung ulo mo kasi. Gutom ka na. Pag ho ninyong kakalimutan kumain, mga karehiyon, lalo na lunch break ngayon. At habang kayo po sumusubo ng masarap na pananghalian at kung ano man yan, ay samahan muna si Justin Dizon dito po sa isang oras ng balitaan at kwentuhan sa inyong paboritong online tambayan
in CLTV 36 News Stream. Live ho tayong napapanood sa ating telebisyon via Signal Channel 115 Luzon, Visayas at Mindanao. Live na live ho ito. Live din tayong napapanood sa ating Air Cable Converge Channel 71. At dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. Skip the scrollers train. Abay, live din tayo sa Free TV Channel 36 sa Kalakhang, Pampanga. Kaya naman, saan ka pa tutok na? Dito po sa CLTV at syempre sa ating social media platforms. At every 36 news train, kasama si Justin. Sa Facebook kung saan aabot na ho ng halos 2 milyon ang ating followers sa CLTV 36 main page at ganyan din sa ating CLTV 36 news page. Scroll and stream. At every 36 news. Karehiyon, mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel para ho sa mas maraming content. Yes, mga karehiyon. At CLTV 36 Official, ayan, pwede ho ninyong mapanood yung iba't ibang mga programa, iba't ibang mga content at videos ng CLTV 36 upang kayo po ika nga ay mabigyan ng impormasyon, ng libangan at ng balita na mahalaga at makatotohanan. Yan ho, i-like and subscribe na ang ating YouTube channel at CLTV 36 Official. Samantala, narito po ang mga headlines na ating tatalakayin ngayong tanghali po ng Martes, May 19, 2026. ₱3.8 million na halaga ng unregistered pet food products na kumpiska sa lalawigan ng Bulacan. Mahigit 32,000 na bagong teaching positions aprobado po para sa school year 2026-2027. Sapa sa siyudad San Fernando, Pampanga, napuno ng basura. Suspect sa pamamaril sa Porac, Pampanga, arestado. At katubigan sa Central Luzon, nananatiling ligtas sa red tide. Ayon huyan sa Bifar, Region 3. Yan ho ang mga headlines nating tatalakayin. Pero bago yan, syempre, pag-usapan muna natin ibang mga balitang may paggagamitan, mga public service announcement at ito, ulat muna. Silipin muna natin sitwasyon ho ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayong tanghali, araw ho ng Martes. At every 36 news train, kasama si Justin. Sa mga bumabiyahe, ngayon pong tanghali, ingat ho sa kalsada at minsan nariyan yung mayat-mayang pag-uulan, Madulas ang kalsada at mainit yung panahon naman sa maraming bahagi. Maya-maya aking ipapakita yung heat index. Ito ho mga kariyon, sitwasyon ng trapiko dito sa Balintawak Toll Plaza, Maluwag. Kung kayo po ay patungo ng Metro Manila, papunta naman dito sa atin sa Central Zone, light traffic din. Sa area ho ng Paso de Blas, Valenzuela, magkabilang linya, maluwag ang sitwasyon. Kung galing ho kayo ng lalawigan ng Bulacan at pa-exit ng Mindanao Toll Plaza, asahan ninyo yung bahagyang bottleneck dahil ongoing ho yung construction works dyan. Sa May Kawayan Interchange, sa bahagi po ng NLEX, light traffic. Pero yung service road, abay tukod na ho yung daloy ng trapiko dyan sa bahagi ng May Kawayan Interchange.
Samantala, dito naman sa Bocaue Toll Plaza, magkabilang linya light traffic, maluwag na maluwag din ang sitwasyon sa may syudad San Fernando, Pampanga, na sakop po ng North Luzon Expressway. Kailan matuto at magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin, di sa neto makibalita, kailan matuto at magdesisyon na tama. Kuya Justin, pa-shoutout ka naman. Eto, shoutout muna tayo. Bigyang daan natin bago pa tayo magpunta sa ating weather report. Pagbati muna nakatutok sa ating programa, Noel Cleofe ng Malolos City, Bulacan. Eto, maraming salamat. Sabi ni Noel, malapit na yung balik eskwela. Ayan, kung meron ho kayong gustong ipa-shoutout, abay, pwede ho kayong mag-comment dito sa ating live streaming dito sa inyong online tambayan sa Central Luzon, CLTV 36 News Stream. Abay, pwede ho kayong mag-comment at pa-shoutout ka naman. Babasahin yan ni Kuyang Justin Dizon habang tayo po ay nagbabalitaan. Ika nga, kwentuhan lang tayo dito ngayong tanghalian. Ito, sa ngayon, silipin muna natin, pansin ho natin ngayon, sobrang init ng panahon, mayat maya. And then, pagdating ng gabi, nariyan ho yung mga thunderstorm. Puntahan natin, thunderstorm advisory. Puntahan ko na, diretso ko na, Ito ho mga kabalen ay in-issue ng Pag-asa. Kanina lamang alas 10, so sa loob ng 2 oras. So ngayong alas 12, posible pong maranasan na ito hong moderate to heavy rains sa bahagi po ng Bataan, Zambales, Cavite, Quezon, Laguna, Rizal, Metro Manila, Nueva Ecija, Bulacan, Batangas. Anytime ngayon pong alas 12 ng tanghali. Sa mga binanggit kong lugar ay moderate to heavy rains po ang expected. Sa rehiyon natin, kasali dyan, ito Bataan, Zambales, at itong Bulacan, Nueva Ecija. At sa mga Region 4 naman, Cavite, 4A, Quezon, Laguna, Rizal, at Batangas. At yung Metro Manila, makakaranas din ho ng moderate to heavy rains na may kasamang pagkidlat at malakas na hangin. Ayon ho yan sa Pag-asa. Sa puntong ito, puntahan naman natin yung weather forecast. Ngayong araw, narito po ang latest mula po sa ating Weather Bureau DOST Pag-asa. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, ika-19 sa araw ng Mayo, taong 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang ITCZ o Intertropical Convergence Zone patuloy pa rin ang epekto sa may Southern Mindanao. Itong ITCZ nga nagpapaulan sa ilang bahagi sa may western at southern portion ng Mindanao area. Samantalang wala naman tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan natin sa Metro Manila at buong Luzon, patuloy pa nga rin yung partly cloudy to cloudy skies condition at mga madalas na thunderstorms pagdating ng hapon hanggang sa gabi. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng thunderstorm advisory kung kinakailangan. Inaasahan nga yung ganitong weather condition na magpatuloy at least in the next 3 to 5 days. Agwat at temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 25 to 34 degrees Celsius. 18 to 25 degrees Celsius sa may Baguio, 25 to 33 degrees Celsius sa may Lawag at 25 to 36 degrees Celsius naman sa Tugigaraw. Sa Tagaytay naman, inaasahan ang 23 to 33 degrees Celsius na agwat ng temperatura at sa Legazpi ay 26 to 34 degrees Celsius. Sa may Puerto Princesa naman ay inaasahan ang 26 to 34 degrees Celsius na agwat ng temperatura at 27 to 33 degrees Celsius naman sa may Calayan Islands.
Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin yung ITCZ o Intertropical Convergence Zone. Ito yung salubungan ng hangin galing Northern at Southern Hemisphere. Inaasahan nga natin ito ay magpapaulan sa Zamboanga Peninsula, Barm, Soc-Sargen, Davao Oriental at Davao Occidental. Kaya yung mga lugar, lalo na yung mga inuulan ng mga nakaraang araw pa, ay pinag-iingat sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan naman partly cloudy to cloudy skies condition pa rin at mga tsansa ng mga thunderstorms na madalas mangyari tuwing hapon at sa gabi. Inaasahan nga by Wednesday until Friday, mas mabuti na nga yung ang weather condition ng Mindanao at ng Visayas at least Wednesday to Friday. So may mga tsansa pa rin ng mga thunderstorms pagdating ng hapon at gabi, pero partly cloudy to cloudy skies condition ang ating inaasahan. Pero pagdating naman ng Sabado, posibleng manumbalik yung epekto ng ITCZ sa Mindanao at posibleng malaking bahagi ng Mindanao yung ulanin pagdating nga ng Sabado. Agwat ang temperatura ngayong araw sa may Tacloban at Cebu ay 27 to 33 degrees Celsius. Agwat naman ang temperatura sa Iloilo ay 26 to 33 degrees Celsius. 25 to 32 degrees Celsius sa may Zamboanga, 26 to 32 degrees Celsius sa may Cagayan, at 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Davao. Update sa heat index ngayong kahapon, tinala nga ang 41 to 43 degrees Celsius na heat index sa may Metro Manila. Ang pinakamataas na itala kahapon ay sa may Sangli Point sa may Cavite na umabot ng 45 degrees Celsius. Ang kasunod naman yan ay 44 degrees Celsius na heat index sa may Birac, Catanduanes, Masbate City, Rojas City sa may Capiz, Dumangas, Iloilo at Catarman sa may Northern Samar. Ngayong araw naman tinataya ang 40 to 43 degrees Celsius na heat index sa Metro Manila. Ang pinakamataas na tinataya nga ngayong heat index ay 45 degrees Celsius sa may Sangli Point sa may Cavite. Followed by 44 degrees Celsius sa may San Jose Occidental, Mindoro, sa may Rojas City, sa may Capiz at Dipolog, Zamboanga del Norte. Para naman sa lagay na ating karagatan, wala pa rin tayong gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:28 ng umaga at lulubog ng 6:18 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At iyan nga munang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-uulat. Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diz, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Maraming salamat, Veronica Torres ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito naman ho mga karehiyon, forecast naman ng heat index o yung init factor kung tawagin. Yung temperatura na posible nating maramdaman sa iba't ibang bahagi po ng Central Luzon. Batay na rin ho sa monitoring ng Weather Bureau Pag-asa. Desisyon na tama. Dito ho sa Nueva Ecija, ayon ho sa ating Weather Bureau, posibleng umabot ng 44 degrees Celsius. Batay yan sa kanilang monitoring sa istasyon dyan ho sa may Central Luzon State University sa Science City of Muñoz. Sa lalawigan naman ng Aurora, 44 degrees Celsius sa may Baler, habang 43 naman sa bayan ho ng Kasiguran. Sa San Ildefonso, Bulacan, 43 degrees Celsius ang posibleng heat index ngayong araw. Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news. Sa may Kamiling, Tarlac, 43 degrees Celsius at sa may Hacienda Luisita, Tarlac City,
44 degrees Celsius. New stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Matyala matutuan magdesisyon na tama. Dito ho sa Pampanga, batay na rin sa monitoring dyan sa may Clark International Airport, 42 degrees ang heat index. Ano? At 36 new stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita. At sa may lalawigan ho ng Zambales, 42 degrees sa Iba, ganyan din ho sa Olongapo. Sa may Subic Bay, ano? At malamig ng konti dyan sa may Abukay, Bataan, 39 degrees Celsius. Ito ho mga kariyon, alam niyo ho ba na yung itong heat exhaustion, ano, yung mainit na panahon, ay syempre, bukod sa atin, sa mga tao, ano, ay meron din tong masamang epekto sa mga hayop. So meron hong tinatawag na heat exhaustion sa mga hayop. Ano? Kaya naman, Balita mapagkakatuwa. ito may paalala ay yung Philippine Information Agency dito sa may Ilocos. Ano? Naglabas sila ng anunsyo. Ano ba yung mga sintomas kung ang inyo pong alagang hayop, ano, itong aso, partikular yung mga fur parents dyan, Stream kasama si Justin. Di sa neto kagaya ni Kuyang Justin, ayan. Ano, yung dapat bantayan, ano, ngayong matindi po yung init ng panahon, ano. So, ayon ho sa Philippine Animal Welfare Society at ito pong gabay na inilabas ng PIA Ilocos Norte. Ayan. matutuan magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Difficulty in breathing or panting. Yan pong hinihingal, ano, etong ating mga alaga. O kaya naman namumula yung kanilang mga gilagid. Nagsusuka, diarrhea at paglalaway. Etong mabilis na pintig ng puso, ano, yung nagpapalpitate po. Nagko-collapse o di kaya naman nangingisay, ika nga nagkakaroon ng seizure at nanghihina at hindi kayang gumalaw. Ano, yun ho yung mga severe cases na. So ito po yung dapat bantayan. Ano ho yung cause nito? Ito, mataas na temperatura at yung exposure po nila sa matinding init, lalong-lalo na po tuwing hapon o kaya naman yung present yung tinatawag na heat waves. Skip the scroll and stream. At 36 new stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Matyala matutuan magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. At 36 new stream kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Matyala matutuan magdesisyon na tama. Ito, ano pa yung mga dapat tignan? Ayon ho sa Philippine Animal Welfare Society, ito, kung sila ay nananatili sa mga enclosed spaces, ano, gaya na lamang ng mga sasakyan o kaya naman poorly ventilated rooms, ano, wag ho ninyong iiwan yung inyong mga alagang hayop sa sasakyan sa kaditong kainitan ng panahon. At ito po makakatulong kung meron silang healthy coat, ika nga, ano. At kung hindi naman ano rin pwede rin ho silang ika nga ma-dehydrate o makaranas ng heat exhaustion kung sila po ay walang access sa malinis at malamig na inuming tubig. Ayan. Eto, ano ang dapat gawin para maingatan natin yung ating mga alagang hayop dito po sa mainit na laban sa sa epekto ng mainit na panahon, ano? Abay lagi ho silang painumin ng malinis na tubig at kung maaari manatili sila sa isang malamig, shaded at well ventilated na lugar, ano? Huwag hong ilalakad yung mga aso at pusa, ano? O yung aso, yung pusa hindi naman lilalakad, di ba? Linalakad ba yung pusa? May sarili silang lakad. Di ba? Ganoon naman yung mga pusa eh. May sarili silang lakad, hindi sila magpapalakad sa iyo. Ayan, oo, may sariling buhay yung mga 'yan. At iwasan yung outdoor activities. So sabihan niyo yung pusa ninyo na wag munang magbubuk ng lakad nila ng kainitan po ng araw, ano, at yung mga aso wag yung ayayaing lumabas ng mainit pa yung panahon, ano. At ito yung anong oras pwede, Kuyang Justin, ano?
Ayon ho sa post, pwede ang early morning, yung maagang maaga, yung wala pang araw, o kaya naman yung late afternoon, kahit mga alas 5:30, alas 5:45, ganyan. Kaso ang problema, pagdating ho ng hapon naman, madalas na yung ulan, o di kaya naman mainit pa, ano? So, ito po, kung napapansin ninyong hinihingal na ang inyong mga alaga, abay, Balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. itigil nyo na ho, ano? Huwag nyo nang ibilad, ika nga, pauwiin na at painumin ho ng tubig, ano? Yan ho ang sabi ng post upang maalagaan. Ito ho ang ating mga fur babies laban ho sa epekto ng mainit na panahon ngayong, Natama. sobrang taas ng temperatura, mga karihiyon, ano? Skip the scroll and stream. At the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon. Natama. Ito ho, sa puntong ito, bigyang daan naman natin yung ilang public service announcements dito ho sa Lalawigan, Pampanga. Saan ba mawawalan ng kuryente? Ito yung dapat ninyong antabayanan, mga karihiyon. Lalo na ngayong mainit ang panahon. Ayan, abay mag-charge na ho kayo ng mga gadgets, ng mga ventilador, yung decharge na ventilador, o di kaya naman kung di baterya ay mag-secure na, ano, at kaya pamaypay. Eto ho, brownout alert muna tayo sa syudad ng Angeles. Ayan, sa mga kababayan natin sa Angeles City, eto brownout alert ha. Diyan ho sa may Santa Maria 2 subdivision sa Barangay Balibago. Mawawalan ng supply ng kuryente bukas araw ho ng Miyerkules, May 20, alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Natama. Magsasagawa ho ng pole rehabilitation, ano, itong Angeles Electric, kaya mawawalan ho ng kuryente. Apektado rin ng nasabing brownout 5 a.m. to 10 a.m. bukas sa syudad ng Angeles. Ito pong bahagi ng Clark View Subdivision, ano, dyan sa Maymayon, Plaridel, Rizal, Sarmiento, Bonifacio, Mabini at Del Pilar Streets sa Barangay Malabañas, ano, dahil meron ding pole and line rehab na gagawin yung Angeles Electric dyan sa area na yan. Ito, tuloy-tuloy tayo sa mga balitang may paggagamitan. Mawawalan din ho ng supply ng kuryente dyan sa may bahagi naman ng Italian Thai Development Public Corporation Limited, Corporation Limited, ano, Angeles Station. Ito yung yung trend po, yung NSCR, yung North Clarks South Commuter Railway, Angeles Station, at itong batching plant, pati yung Islacom. Ayan, 5 a.m. to 10 a.m. dyan po sa Di sa neto makibalita. Makialam matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon. Tama Skip the scroll and stream. Sa syudad naman ng Mabalacat, mawawalan din ho ng supply ng kuryente. Oo, mga kariyon, ito. Ay, kailan? Bukas, alas 9 ng umaga hanggang alas 2 o alas 12 ng tanghali, dyan po sa Purok 6 ng Barangay Bicol, Mabalacat City. Meron hong papalitang poste, nasirang poste, yung Pelco 2. Ito naman ho, mga karihiyon, public service announcement pa rin. Wala hong tubig, mawawalan ng supply ng tubig dito ho sa mga lugar na aking babanggitin. Kayo kumakain, kung apektado ho kayo, isaklo na kayo. Mga karihiyon, lalo na ngayong mainit ang panahon, hindi po masaya ang walang tubig, Balita makatotohanan. Saan ba yan, Kuyang Justin? Dito ho sa may, ngayong araw ito, Martes, 1 p.m., maya-maya lamang hanggang alas 4:30 ng hapon, mawawalan ho ng supply ng tubig dyan sa may San Nicolas II and San Antonio sa bayan ho ng Lubao, Pampanga. Opo, dahil merong flushing activity na gagawin itong Prime Water. At sa Mabalacat City, Fernwood Subdivision,
mamayang alas 9 ng gabi hanggang bukas alas 5 ng madaling araw. Wala rin hong supply ng tubig gawa ng flushing activity nito pong Prime Water. So ito ho yung mga announcement na water interruption sa iba't ibang bahagi po ng Pampanga as of ngayon pong alas 12:30 o alas 12:30 ng tanghali ngayong araw ho ng Martes, May 19. Mga karehiyon, mabilis na patalastas lamang sa ating pagbabalik. Ang mga detalye ng mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw ho ng Martes. Huwag ho kayong bibitiw. Magbabalik po ang inyong online tambayan dito sa Central Luzon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 News Stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at para ho sa mga detalye ng mga balita ngayong araw ng Martes, May 19, 2026. Simulan ho natin dito ho sa lalawigan ng Bulacan. Ito ho mga karehiyon, sa lalawigan ng Bulacan, abay nasa mahigit 3.8 million po na halaga ng umano'y unregistered pet food products ang kinumpiska ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa isang warehouse dyan ho sa may Marilao. Kabilang ho rito ang assorted pet foods, canned products, treats at iba pang pet-related items na ibinibenta ng walang registration at certification mula po sa Bureau of Animal Industry o BAI. Inaresto rin ho ang warehouse manager at supervisor na kinilala sa alias na Liza at ang mga empleyadong sina Ed at Arnie. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang tatlo habang iturn over na ang mga nakumpiskang produkto para ho sa documentation and verification. Isinagawa po ang operasyon sa bisa ng isang search warrant dahil sa posibleng violation sa Republic Act 12309 o yung tinatawag na Animal Industry Development and Competitiveness Act. Ito po, napakahalaga mga karehiyon na silipin din yung mga produktong binibili para sa ating mga alaga. Lalo na, ito kailangan ng registration mula po sa Bureau of Animal Industry upang matiyak yung kalidad at ligtas para ho sa mga alagang hayop. Ito naman, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Good news naman tayo para ho sa mga guro at nais mag-apply. Ito, mahigit 32,000 po na bagong teaching positions ang aprobado para po sa school year 2026 hanggang 2027 ayon ho yan sa Department of Education. Matagal na hong hinaharap ng mga pampublikong paaralan sa bansa ang kakulangan ng mga guro at mataas na bilang ng mga estudyante kada silid-aralan. Dahil po dito, mas bumibigat umano ang trabaho ng mga teacher at naapektuhan ang kalidad ng kanilang pagtuturo. Bilang tugon, inaprubahan ng Department of Budget and Management o DBM ang kabuang 32,916 na bagong teaching positions para po sa school year 2026 to 2027. Ayon ho sa Department of Education o DepEd, malaking hakbang ito upang mabawasan ang teacher shortage at mapababa ang ratio ng mga estudyante sa bawat guro sa iba't ibang pampublikong paaralan sa buong Pilipinas. Ayon kay Education Secretary Sani Angara, nakahanay ang hakbang sa layuning palakasin ang kalidad ng batayang edukasyon at bigyang prioridad ang kapakanan ng mga guro. Kabilang ho sa mga bagong item ang mahigit 32,000 posisyon para sa Teacher 1, habang mayroon ding mga posisyon para po sa Teacher 3, Special Science Teacher 1, at Teacher 4 para po sa Special Needs Education o SNED. Itatalaga po ang mga bagong guro sa kindergarten, elementary, junior high school, senior high school at maging sa alternative learning system sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Pinakamalaking alokasyon ng bagong teaching items ang mapupunta po sa Zamboanga Peninsula na may 3,361. Kasunod po dito sa atin sa Central Luzon na merong 2,722 items. Calabarzon na may 2,644 items. Central Visayas na merong 2,586 items. At Northern Mindanao na merong 2,541 items. Kasabay ho nito, patuloy ring ipinatutupad ng DepEd ang Expanded Career Progression System upang mabawasan
at upang mabigyan ng malinaw o mas malinaw na oportunidad sa promosyon at professional growth ang mga guro nang hindi kinakailangang lumipat sa admin positions. Napakagandang balita ho nito, lalong-lalo na para sa ating mga estudyante at mga guro na rin, na sila po talaga ay pinagkakasya yung kanilang oras at yung kanilang katawan. Oo. Lang na lamang hatiin po nila yung kanilang katawan para lamang makapagturo. Totoo po ito. Hindi po ako nag-exaggerate. Alam niyo naman, lalong-lalo na kaya naman talagang saludo sa mga guro, lalong-lalo na ho yung mga nasa public school na sila pong humuhubog dito ho sa atin sa mga kabataan at sa atin pong lipunan. Kung wala hong mga guro, wala ho tayong mga abogado, walang mga doktor, walang mga arkitekto, walang mga inhinyero, wala hong mga journalist na kagaya namin. Kaya po, pasasalamat sa lahat ng mga guro. Ito naman ho mga karehiyon sa ibang balita na barahan na po ng mga basura itong bahagi ng drainage outfall sa may tulay ng Barangay San Felipe sa syudad ho ng San Fernando. Ito po ay matapos ang serye ng thunderstorm na nagdulot ng mabilis na pagtaas ng tubig sa mga creek system sa syudad. At bahagi pong naturang daluyan ng interconnected waterways mula sa Pangbalen Creek sa Angeles City na tumatawid ho sa Del Carmen River patungong Balingbing Creek. At ito pong Ilog San Fernando. Isa po itong pangunahing catch basin at labasan ng tubig ng urban center ng City of San Fernando. Ayon ho kay Engineer Edison Olalia, ito pong Project Manager ng DPWH Unified Project Management Office o UPMO, critical po yung naturang outfall sa flood drainage system ng lungsod dahil dito po bumabagsak ang malaking volume ng tubig mula po sa mga urbanized area ng San Fernando. Binigyang diin din niya na kinakailangan po ang agarang declogging, clearing operations at dredging sa naturang water channel upang mapabilis ang pagbaba ng tubig lalo na ho ngayong nararanasan ang sunod-sunod na thunderstorm. Dagdag pa po ng opisyal, kapag makipot, mababa o nababarahan ang outfall ay nagkakaroon ng water build-up sa mga mabababang lugar at urban drainage systems. Patuloy naman pong minomonitor ng ahensya ang kondisyon ng mga creek at drainage network sa gitna ng banta ng localized flooding ngayon pong thunderstorm season. Samantala, sinabi po ni Engineer Anel David ng City Engineering Office ng San Fernando na tututukan umano nila ngayong linggo ang clearing operations sa naturang area. Ito, bago tayo magtungo sa ibang balita, napakahalaga rin na silipin talaga. Ito hong estado ng mga waterways, hindi lamang sa siyudad ng San Fernando, maging sa iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga at ng Central Luzon upang matiyak natin. Ito na naman, nandito ay maya't maya na naman ho yung pag-ulan. Bukas makalawa, nariyan tayo at magko-cover. Oo, mararanasan na naman ho ng mga kababayan natin yung pagbaha. Hindi pa natin nasusolusyonan yung iskandalo sa flood control. Kuyang Justin, di ba? Hindi pa natin nasusolusyonan yung iskandalo sa flood control. Nariyan na naman ho yung banta ng pagbaha dahil narito na po yung tag-ulan. Di ba? At sasabihin, resilient na naman tayo. Sawang-sawa na ho tayo sa ganyang framing na resilient tayo. We demand accountability sa ating gobyerno na lalo na ho ngayong nabunyag yung billions na pera, yung pera ho ng taong bayan na dapat sana'y magpoprotekta sa atin laban sa epekto ng matinding pagbaha ay binulsa lamang ng ilan. Kaya dapat makulong ang makulong, habulin yan, di ba?
O yan, ayan na, naghahabol na. Dapat makulong, wag hong patatakasin. Mga gumagawa ng batas, ang hilig tumatakas. Ganun talaga. Siguro ay mahuhuli rin. Ito, samantala sa ibang balita, sa bayan naman ng San Simon, Pampanga, mga karehiyon. Arestado po ang 2 Chinese nationals matapos salakayin ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ang isang umano'y illegal na tire pyrolysis warehouse dyan ho sa San Simon, Pampanga. Nito pong May 14, kinilala po itong mga naaresto na sina Song at Sing na umano'y namamahala at operator ng pasilidad na nasa Golden Sun 999 Industrial Park dyan ho sa Barangay San Pablo, Libutan. Batay ho sa ulat, natuklasan na walang kakulang permit kaukulang permit mula po sa Department of Environment and Natural Resources o DENR ang naturang pasilidad upang magpatakbo ng pyrolysis, isang prosesong gumagamit ng high heat para ho ma-decompose ang mga lumang gulong. Basically, nagsusunog ho sila ng gulong, mga karehiyon. Nasamsam po sa operasyon ng 1 tonelada ng steel wires, 225 na piraso ng gulong, 30 sako po ng tire ash at iba't ibang heavy equipment gaya na lamang ng loader truck, forklift, oil tanker, industrial machines na may estimated value na 9.5 million pesos. Lumalabas din ho sa investigasyon na ang aktibidad ay nagdudulot ng makapal na usok, alikabok at mabahong amoy na posibleng makasama sa kalusugan ng mga residente sa paligid ng lugar. Ang pagkakaaresto po sa mga suspect ay sunod ng search warrant kaugnay ng paglabag ng pasilidad sa Republic Act 6969 o ito pong Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990. Patuloy po ang investigasyon ng otoridad upang matukoy kung meron pang ibang sangkot sa nasabing operasyon. Samantala sa iba hong balita, mga karehiyon, formal na pong pinasinayaan ang marker para po sa isang itatayong 1,619 hektaryang AI o Artificial Intelligence Industrial Hub na bahagi po ng Pax Silica Initiative sa pagitan po ng United States at ng Philippine Government sa New Clark City. Nangyari po itong paglalagay ng marker nito pong Lunes, May 18, ayan. Pinangunahan po ang seremonya ng Philippine officials kabilang na sina DTI Undersecretary Perry Rodolfo at BGDA President and CEO Joshua Bingkang, kasama po si US Undersecretary of State for Economic Affairs Jacob Helberg bilang counterpart mula po sa Estados Unidos.
Makatutulong umano ang naturang proyekto upang mapabilang ang Pilipinas sa artificial intelligence ecosystem sa buong mundo kasabay ng pagsisikap ng US State Department sa AI at supply chain security. Bumisita po sa bansa si Helberg upang talakayin ang mga proyekto sa nasabing hub kasama pong mga opisyal ng gobyerno na oras na mapagkasunduan ay agad na pong sisimulan. The Supra Queen is home. Join us this May 19, 2026, 6:30 p.m. as Allison Hetland returns home for a special celebration filled with pride, inspiration, and unforgettable moments. Watch the Allison Hetland Homecoming Special here on CLTV 36. The Supra Queen is home. Join us this May 19, 2026, 6:30 p.m. as Allison Hetland returns home for a special celebration filled with pride, inspiration, and unforgettable moments. Watch the Allison Hetland Homecoming Special here on CLTV 36. Balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream. At every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon. Yan ho mga karihiyon ng mga balitang ating nakalap ngayong araw ho ng Martes, May 19. Bago tayo magpaalam, ito inaanyayahan namin kayong tutukan ito pong homecoming special ni Allison Hetland mamayang 6:30 ng gabi. Mapapanood ho yan live na live dito po sa CLTV 36. Antabayanan din ang interview portion ng ating Supra Queen kasama po ang spotlight host JM De Jesus ng CLTV 36. Antabayanan ho, mamayang 6:30 p.m. Yan po ang special coverage ng CLTV 36 para ho sa lahat ng ating mga karehiyon na ikangay nag-aabang sa pag-uwi nito pong ating Supra Queen, Allison Hetland. Time check muna tayo at 12:53 na ng tanghali at ako po'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programa at nakisama ngayong lunchtime sa inyong online tambayan. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Abay syempre, kita-kita tayo bukas mga kariyon sa parehong oras at alas 12 pa rin ng tanghali. May pagagamitan. Skip the scroll and stream. Sa ngalan po ng mga buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs para ho sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Ako po si Justin Dizon. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po. Natama. Skip the scroll and stream. At every